Ayan o, subukan na natin ah. What's up mga Aji? Magandang gabi. Ito na yung pinaaantay nyo mga Aji. Kumuha tayo ng Japan. Unang-una pala, shoutout kay Mr. Tech Ray. Siya yung nagbibenta ng Gagambang Japan mga Aji. Ito siya, may picture kami kanina. Ito din yung number niya mga Aji. Kung gusto nyo siyang kontakin, kung gusto nyo makakuha ng Japan. Ito mga Aji, pinaita ko lang sa inyo. Nilabas ko yung salmon mga Aji. Ito yung size niya, malaki mga Aji. Pero nanliit. Grabe mga Aji. Tapos gagawin ko pala ngayon, magpapakain ako ng salmon. Kaya mga Aji, shoutout na rin pala sa inyo. Diyan na mga Aji, habang nagsasalita tayo. Ito lang muna gagawin natin mga Aji. Pakain tayo ng mga salmon, saka pakain tayo ng Gagambang Japan. Yan, lalabas na natin mga Aji. Dito, lilipat ko sa pahamugan natin. Yung pahamugan natin mga Aji. Lilipat natin dito, yung Gagambang Japan. Magpapakain din tayo. Dalawa mga Aji kinuha ko dalawa. Grabe yung laki mga Aji. Tapos pakita ko rin sa inyo paano ako magpakain ng mga salmon natin, kundi itong Gagambang Japan mga Aji. Kasi ayaw kong pakainin ng gagamba to. Pakainin ko na ang ganito mga Aji. Yan, tipaklong mga Aji. Tipaklong yung papakain natin dyan. Grabe, laki pala talaga mga Aji. Pinakamaliit na to Kumuha kasi ako ng maliit mga Aji. Pinakamaliit na to, laki pa rin pala. Oh. Mga Aji, laki pa rin pala mga Aji. Bilis pa gumalaw. Ang kunat pa. Kala ko talaga liit. Ang liit yung salmon mga Aji Pinakamaliit pa to sa pinilian ko mga Aji. Kaya kung gusto nyo kumuha kayo ng Gagambang Japan, kontakin nyo si Mr. Tech Ray mga Aji. Nandiyan naman yung number nya. Grabe, laki talaga. Tabi ko lang muna to mga Aji Paita ko sa inyo yung mas malaki. Yung mas malaki dito mga Aji. Kung ito na nalalakihan na kayo, kumuha tayo ng dangkawan mga Aji. Kumbaga yung sa Taiwan, yung kay Galameyers, parang ganito mga Aji. Pakita ko lang sa inyo Siguro to magandang ganda ilaban to kay Boss Ryan natin. Kaya mga Aji ako bilis pa. Ito mga Aji, maganda ilaban na ito. Napakalaki. Sobra talaga mga Aji. Grabe. Ngayon lang ulit na excite ng ganito mga Aji. Ang tindi. Pakainin natin to, subukan natin. Tapos palitan ko ng ganito mga Aji. Yan, tipaklong. Subukan natin mga Aji. Kuha tayo ng gagamba. Gagawin ko dito mga Aji, papadaanan ko ng gagamba. Pag sinakmal, papalitan ko ng tipaklong. Ganun yung ginagawa ko mga Aji. Kasi ayokong gagamba yung kinakain nila. Lalo pa pag salmon or kundi ganito mga Aji. Mas gusto ko yung umaga sa natural mga Aji, kung ano yung kinakain nila sa wild. Try natin mga Aji Mahirap-hirap to. Yun, nakakuha na tayo mga Aji. Ano ba to? Mas bate na good or TN to mga Aji kapakain natin. Kasi kung ganito kalaki yung gagamba, baka hindi na maramdaman pag sobrang liit ng ipakain natin. Sa hindi ko alam mga Aji, baka subukan ko rin pa itlogin to. Pero
Hindi natin alam mga Aji kasi kung may gagambang Japan naman, baka ilabang ko to mga Aji. Ayan o, subukan na natin Grabe, kinagat-agad. Walang preno-preno mga Aji. Tapos ang ginagawa ko mga Aji, ito, lilipat ko na lang. Siguro forward ko na lang to mga Aji kasi ayaw natin na madali tayo ng YouTube. Kung ano mang gawin at may report tayo. Basta ito papalit ko mga Aji, mas maganda to na ito kainin niya para fresh na fresh. Hindi niya sinasaputan mga Aji, tindi, kinagat lang. Wasak, ang laki ng pangil mga Aji. Grabe, ganito siguro mangyari sa salmon natin pag pinilit ko. Parang naawa ako mga Aji pipilit ko, pero papalag siguro to doon sa isa, mas maliit na konti yun, pero yun, ganun talaga, ilalabang ko to mga Aji. Sabi ko naman sa inyo, lalaban natin to. Conditioning ko lang konti kasi kakaitlog lang, siguro mga 3 araw, 4 na araw. Pero mga Aji, anin ko lang to basta forward ko to mga Aji. Yan na mga Aji, ganun lang. Ganito ako magpalit ng pagkain ng Gagamba. Bigyan na natin 2 to. Madami naman tayong yan dalawa na mga Aji. Ganun lang ako magano ng tipaklong. Binabato ko lang mga Aji. Pakain natin yan. Ganyan. Grabe, laki ng pangil mga Aji. Nakakatakot maagat nito. Di wala kung may lason to mga Aji. Siguro wala naman. Huwag lang magpaagat talaga. Kung may mga allergy kayo sa mga insekto, pag naagat kayo nito mga Aji. Ito laki 2 tipak lang na binigay ko. Kasi masyado naman siyang malaki din. Basta update ko kayo dyan mga Aji. Ito lagay natin siya dito sa pakamugan natin. Lipat natin. Grabe, hindi man lang inano yung Gagamba. Sinakbal agad. Grabe, laki ng ngipin mga Aji, laki ng pangil, wasak na wasak Tipakalaw mga Aji Gaano kalaki Yan talaga, ito talaga mga Aji, malaking malaki. Ayan mga Ajo, sa loob na siya mga Aji, kinakain niya na. Labas ko pa yung isa mga Aji. Sa forward ko na lang to. Pakita lang natin sa inyo paano ako magpapakain. Ito naman yung isa mga Aji. Isa na yung pagkain natin. Ayun, kuha muna tayo ng bago mga Aji. Bagong tipaklong, gawa ng yung gawa ng yung isang tipaklong mga Aji nakawala. Ayan ang dami mga Aji. Yung mga pinapakain ko. Isasamon natin yan mga Aji. Yan, ito. Tapos
Di ko na lang papakita mga aji, pero tinatanggalan ko ng paa to. Kasi delikado pa rin yung gagamba pag nasipa ng tipaklong mga aji. Pwedeng matanggalan ng paa, mabalian, o depende kung saan tatamaan yung gagamba. So mga aji, oh, yung tipaklong, lagay natin dito. Pakain natin yan dun sa gagambang Japan natin. May isa pa tayo dito. Yun mga aji, yun na yung pinakamalaking gagambang Japan ko. Ito naman mga aji yung isa. Ito ang tatapat ko sa salmon mga aji. Conditioning ko lang ng onte to. Papalakasin ko lang ng onte. Gawa ng yun nga sa biyahe, tagtag sa biyahe. Saan na nakarating mga aji. Sa 1 week na rin to. Ewan ko lang kung napakain to o ano. Ayan mga aji. Bilis-bilis din pala gumalaw ang gagambang Japan mga aji. Kuha tayo ulit dito. Ito mga aji, nag-iimbak ako ng mga gagamba. Ito mga aji, pakain ko lang to mga to. Kaya meron akong ganito kasi pag sa salmon ko mga aji, ito yung pinang-ano ko, tapos pinapalitan ko lang yan. Kumbaga sa ano, niloloko ko yung gagamba mga aji, pinapagat ko to, tapos pinapalitan ko ng tipaklong. Pagod mo yung sarili mo. Alerto yung gagambang Japan ngayon mga aji, masyadong maliksi. Nakawala na naman mga aji. Yun o, nakaakyat na pala dito. Kalain mo yan. Yung tipaklong mga aji nakaakyat na dito. Yun, subukan natin pakainin mga aji. Feeding lang naman yung gagawin natin ngayon. Ayan, bitawan na natin to. Hindi ko alam kung mahuhuli niya agad to tulad nung kanina kasi maliit masyado. Uy, huwag mo nang tatay-tay ka pa eh. Uy, hindi napansin mga aji. Ang likot ng gagamba. Napuputol pa rin pala ng gagambang maliit yung sapot ng Japan mga aji. Ayan. Balikan niya mga aji. Ang liit. Hirap siyang sakmalin mga aji. Masyadong maliit yung pagkain. Oh. Siguro palitan ko to mga aji . Basta post ko na lang to or forward ko to. Palitan ko mga aji. Masyadong maliit. Grabe, napakakati mga aji pag naglakad to. Ganito kalalaking gagamba. Ayan, gagambang Japan mga aji. Ito ang hindi ko sure mga aji kung makatakas pa to. At gawa ng medyo may kalakihan to. Grabe oh. Gabi na kasi mga aji, yung oras ngayon. Oras ng paggawa na ng bahay ng mga gagamba. Yan na mga aji, kinagat niya na talaga. Tapos post ko na lang to siguro. Basta ang pag-ano na ito mga aji, subo mo lang to. Papalitan niya naman yan. Grabe mga aji, oh, galit na galit siya oh. Oh. Grabe oh. Parang gutom na gutom to mga aji. Parang hindi napakain ng ilang araw. Hindi talaga binibitawan yung gagamba mga aji, pero papalitan ko pa rin ng tipaklong yan.
Siguro kakat ko lang yung scene na pinapalitan ko to para yun nga, para hindi tayo maban naman. Or ilalim ko na lang mga aji. Hindi ko alam paano kukunin yung gagamba mga aji, kasi binibilutan niya, nakakatakot. Kung normal na gagamba lang to mga aji, tatanggalin ko agad. Kaso yun nga, gagambang Japan kasi. Yan, bilisan ko lang mga aji, gawa ng yan, no. Ayan, lagay na natin to. Yun lang mga aji siguro. Yung pagpakain ng salmon sa ako na ipapakita mga aji. Basta mahalaga na pakain natin yung gagambang Japan natin. At least mga kondisyon to mga aji, babalik yung sigla nila. Gawa ng fresh na fresh yung kinakain. Ito mga aji, oh. Yan yan mga aji. Para sa akin mga aji, mas madaling pakainin yung gagambang Japan, o siguro dahil gutom na gutom lang mga aji. Wasak yung gagamba mga aji, oh. Kung makikita nyo mga aji, wasak talaga yun. Ang laki ng pangil mga aji, katas agad, oh. Yun lang mga aji, God bless sa inyong lahat. Siguro next time mga aji, makikita nyo na ilalaban natin to. Ang favorite salmon natin, pinakamalaya ng salmon dun sa isa. At tingin ko naman mga aji, kahit lugi ito, kahit malaki chance sa mamatay ito mga aji, papalag talaga to mga aji, may ipagbilutan to. Wag lang siya talagang masakmal ng solid, mga kagat at mga agat to. Malalaman natin mga aji, bigyan nyo akong 2 araw, kundi 3, kukonditioning ko to. Yun lang, God bless sa inyong lahat, much love and respect mga aji, yun lang.